Kita mengisap yang pantai di kata-kata kita mengbasa lang di verse di Ephesians chapter 2. Jadi kita may basa di praise tayo ng mga kita natin there is power. Ephesians chapter 2 verse 12. Lalu ini tiempo kawan kay ni Kristo saan kay adalaman iti apan pag-ibig ni Israel ket kanggalan kayo ang mga ipapan kay tulang ti kani kawan iti nga namayo ket adda ka dito na luko kawalan iti Dios. Tungoy na rin ikaw sa iti Old Testament ita tayo may parawan iti Old Testament na tayo kat hintid nanti ko hindi awat iti selain awat umat Israel tayo hindi pinili lang di Diyos kini iti Israel kami iti iti pangilagkagaan na bonus iti tulang na kaya iti pinili na ito gawin na nakita natin Israel ini gawin isulat iti nakundong at kaya dayaw kaya wala dati hindi na hintil basol iti agar-agar tayo kitawan iti kalintagan tayo iti imatang iti Diyos iso nga manipon iti Old Testament sapay na may pinikuha sapay na may iti New Testament ket awat iti kalintagan tayo na balin anak ni Diyos yun iti baru lang hindi may Jesus Christ as well as John 3:16 na na for God so loved the world that he gave his only son that whosoever believed in him should not perish but have everlasting life ay kurana ng gabos iti panagayat iti Diyos pero di amin awan ng tugduman na ito na Jesus Christ na sa sinuman na mamatingin ko kita na nadalag at nabigay bata iti biyag na nanayon. Tapos mabasa naman tayo kurang di 2:13 Ephesians 2:13 na ba na lang kita kay Kristo Jesus na kayo hindi adayo kayo ni Diyos na isilit kayo kinkuha kapag hindi dara ni Kristo. Amen. Kapag hindi panangalansa ni Cross panangalansa ni Jesus Christ ni Cross diyan nagayos iti dara kita diyan sa iti division ko na mga hintil kita naikat kita awalan ni kita tilman riluman kita may sa tayo na anak ni Diyos basta mamalite lang kay Jesus Christ ngay sundi ang isalangan kada tayo praise God kita later ko sa iti ragsam tayo iti inanama tayo kaya sisilbita tayo tanong the Old Testament na lang kumakanta awan lang sisilbiti arami ito tawan nga may bilang na ito na arami tayo iti Diyos ng gabos iti gabos ni Jesus Christ ada iti pamati tayo kay Kuana nagdalag tayo kay Kuana kapag iti narami na iti Cross pamati tayo kay Kuana isumari ito iti arami tayo kay Dakkel isula ito iti pakaisalangan tayo iti kapan tayo kaya tayo iti ina na kay Kuana amen praise God kita iti dara ni Kristo iti nakabalik iso di bukas ka lagi mas pasok tayo kaya dawatin na tugod tayo kaya kantan tayo mga tiba na there is power in the blood.
Lord.